Patuloy na lumalakas ang tennis sa Pilipinas kasabay ng pag-angat ni Filipino tennis sensation Alex Ayala sa world stage, kung saan target naman ng Gentry Open na mas papalawak pa ang pag-unlad ng nasabing sport at makatuklas ng susunod na henerasyon ng mga Filipino tennis stars. Muling tinutukan ng balitang yan ni teammate Paulo Salamatin. Mas malaki at mas matinding kompetisyon ang inaasahan sa ikalawang edisyon ng Gentry Open na gaganapin mula August 20 hanggang 30 sa Colegio de San Agustin Tennis Stadium sa San Jose del Monte, Bulacan. Nakataya sa torneo ang pinakamalaking prize pool sa kasaysayan nito na umaabot sa 3 milyong piso, kung saan 400,000 piso ang mapupunta sa magiging men's singles champion. Magtatagisan dito ang ilan sa mga pinakakilalang pangalan sa local tennis tulad ni Francis Alcantara, Ruben Gonzalez, Cecil Mamiit, AJ Lim at Jet Olivares, kasama ang higit 8 dayuhang manlalarong inaasahang magpapataas pa ng antas ng kompetisyon. Ayon kay Gentry Timepieces President Hype Anzures, maliban sa paghahanap ng mga future champions ng bansa, layunin din ng torneo na mapalakas ang player development at mahikayat ang mas maraming kabataang Pilipino na sumubok sa tennis. Malaki rin anya ang inspirasyong hatid ng makasaysayang kampanya ni Alex Ayala sa Wimbledon matapos siyang maging kauna-unahang Pilipinong umabot sa ika-4 na round ng prestihiyosong Grand Slam. Dahil dito, naniniwala ang mga organizer na panahon na upang mas paigtingin pa ang paglinang sa mga batang tennis player na maaring sumunod sa mga yapak ng Pinay sensation. Bilang bahagi ng layuning ito, magkakaroon din ng junior division para sa mga kababaihan at kalalakihan kasabay ng paglahok ng tinatayang mahigit 300 manlalaro sa iba't ibang kategorya ng torneo. Sa pagdami ng malalaking paligsahan sa bansa, umaasa ang mga organizer na mas marami pang Pilipinong manlalaro ang magkakaroon ng pagkakataong maipakita ang kanilang galing at makipagsabayan sa mga pinakamauhusay sa rehiyon at sa mundo. Paulo Salamatin para sa Atletang Pilipino, para sa bayan.